Aatin kami ngayon ng Borlan. Kapitbahay namin. So, last minute guys, dapat hindi ako sasama kasi walang mag-drive sa badya. At yung pinsan ko tumawag na sasama na kami. Kaya yun, biglang nakabili si ate. Isa ang bilin doon. Samot na di mo uli. Gang! Ibor! Pauli dito sa ilang luna. Ali! Why? Ali ba? Na. Bata ako eh. Bakasyon na nila, di ba? Wala pa? Oo, bakasyon na. Sa una, dahil ka? Oo. Ngalain kayo na babayad na lang magka siya dayo mo. Bumili pala ako kanina guys ng saging. 2 kilo ito. 30 pesos. Ayan. Kasi parang nagkikrave ako ng ginataan na saging. Saging na hilaw, tapos lagyan ng gata. Tapos bumili rin ako ng karne kasi birthday ng lola ko. Nakisabay lang kami. Ayan, humba. Unti na lang. Tapos yung pansit wala nang natira. Pansit Mickey. Kasi 90 years old na yung lola ko. 90th birthday niya. Hindi kami nakapunta guys kasi bawal mag-travel dito sa amin. MECQ kasi dito sa amin. With with heightened restrictions sa Zamboanga del Sur. Kaya hindi na kami pumunta. Tapos senior na pati sila mama tsaka papa. Ayan. Buti nakauwi na kami bago pa umulan. Thank you, Badja. Si Betchay. Ayun, si Betchay. At maayos naman yung takbo niya kanina. Hi guys! Gagawa ko ngayon ng arroz caldo. Arroz caldo ba tawag nun guys?
Yan, basta ito. Bawang sibuyas, luya, chicken wings, and mix na rice at saka malagkit. Yun yung ating ingredients. Dapat kasi dito guys, rice lang yung ilalagay ko. Eh, sabi ni Kuya niyo, lalagyan ko daw ng malagkit. Since mayroon na kami malagkit dito. So, sabi niya, basta sumunod ka sa kung ano yung sinasabi ko. Lagyan mo ng malagkit. Nilagyan ko ng malagkit. Ayan. So, hayaan lang natin siya mag-simmer. Tapos titimplahan, lagyan ng paminta ang sibuyas dahunan. Ayan, luto na guys. Sarap ng timpla. Asin, bechin, at saka chicken cubes. Paminta. Saka sibuyas dahunan. So, ito ay anong oras na dito? Magpo 4:30 na. So, dinner na to. Dinner ko, pero sila mama, ewan ko kung kakain kayo ng kanin. Ayan. Kain-kain. Kain. Masarap ngayong may malagkit. Pilit-pilit.